Hi everyone, na ako sa Uclick, near ni siya sa Southscape at bang sa Star Mall. Thank you Juka Ayo kay inyo ko gikuha as your makeup artist for today's advertiser. Thank you Juka Ayo so much for this opportunity. So mauna akong mga client gi-makeup man, apil na akong self, ako gi-makeup na ang mga owners sa Uclick. Juka Ayo man ako ra gi-hour akong self. So mauna ni siya ang concept ani kanang Uclick itself kay kuan siya dai kanang mo picture kasi mong kagulingon dai kanang ikaw ra jud magbuot sa mo angle tanan backdrop tanan na ana jud there man mga bangko tanan position tanan na ara jud nimo dai so ikaw ra jud dai sariling sikap jud siya dai so dapat jud ka mag kuan little bit time consuming magdali-dali very light kay para dili makasang oras ana para masulit ninyo inyong mga aura dai so mao na siya labanay na jud ang show di ba pisi-pisi tra jud kasi mo ang self man if ever mo man na kasi mo mga pictures mapili na ka mo ato na ka sa editorial mo tanaw kasi mo picture unsay pinaka best selected best aura nimo man imo pa print ana man mao jud ni siya dai dapat jud ka magsariling sikap jud na magdali ka dai kay walay pause ang time dai all timer starts now jud permi dai so mo ni ang mga result sa mo ang mga pictures ako alang ni tananog akong Amega na hairstylist by Natasha G. Thank you so much sis. So at bang rajin siya sa Star Mall dahil sa Southscape man kanam itong doon sa San Juxal man makita ra mo ang new ang studio. Thank you so much for inviting me again sa ribbon cutting o kuan opening ninyo sa inyong shop and congrats and more successful to you all. Char bitaw and then nagpa-blessingan na siya maayo dahil para maswerte na siya maayo sis hasta ako maswertean sad ko dahil na mabalik na ako ang career man mo na niya mga foods and all man kuyog na ako ang kuan dahil green flag o red flag na lucky charla akong bayu so mora na siya man mo na niya ang mga look dahil ng picture na sa migbalik dahil so kabaw na ka sa concept kabaw na ka sa kanang buhaton mo na inong buhaton dahil man edit na dash magtanaw-tanaw kasi mo mga pictures na asa mas mga nindot asa mas vega so mo na siya ang finished result and stay tuned sa end kay na ipa-discount ang Uclick ug ako char. Buhaton ani kay imo ra siya i-like ang page sa Uclick tag nimo imong friends sa comment down below sa kanina video kay ang Uclick ang mopili sa 10 discount 5 lucky winner 10 discount dako na kay na dai so mao na siya grab the opportunity and it won't last long so mao na siya guys thank you so much for watching thank you so much Uclick.